Hello po sa lahat. Papakita ko sa inyo. Sandstorm na naman dito sa Kuwait. Ayan, oh. Ayan. Umuulan ng alikabok. Ayan, oh. Ayan, super maliligo ako. Nandito ako sa labas kasi pinasok ko yung mga gamit. Kasi lalo yun maaalikabukan. Ayan. Super alikabok. Ayan po, share ko lang po sa inyo guys. Dito po sa Kuwait, ganito po palagi yung nangyayari. Umuulan ng alikabok. Instead tubig, instead ulan talaga. Alikabok. Kaya yan. Sige po, bye-bye. Ingat po tayong lahat. Maliligo na ako. Ayan, yung lilinisin ko na naman pagkatapos ng sandstorm. Thank you so much for watching. God bless po sa lahat. Have a nice day.